Good afternoon mga kapatid. Welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16. Nandito po ako ngayon sa San Fernando, Camsur at pauwi na po ako. Papakita ko lang po sa inyo yung Mayong Volcano. Makikita po rito sa San Fernando, Camsur ang Mayong Volcano nasa Albay. Saglit lang po. Ayan po mga kapatid, yung nakikita nyo po sa bandang kaliwa, yan po yung Mayong Volcano. So kahit na nandito tayo sa San Fernando, Camsur, ay nakikita po natin yung itsura ng Mayong Volcano sa Albay. Ayan po. So yan po mga ka-Scorpio, mga kapatid, nakita nyo po yung Mayong Volcano. Pauwi na po ako. Galing po ako sa trabaho sa Pamplona, Camsur. So salamat po sa panonood. Ingat po tayo lagi lahat. God bless us all. Mabalas po.